Okay mga kaibigan, sa aming edition po na aming programa ay pag-usapan namin unang-una ang is mga taong nalagay sa balita kamakailan, kami, kamakailan lang dahil nga ay uh, supposed to be, meron siyang uh, napipintong laban ang uh, pag-uusapan mo namin ay si Oscar De La Hoya na supposed to be ay lalaban against Vitor Belfort pero dahil nga sa COVID ay na-shelve nga itong laban na to. Pero ang aming tanong mga kaibigan, ang aming tanong na pag-uusapan di kasama Dennis ay ito. Yamat din lang na uh, successful na successful na ang ikang uh, ika nga, ang pangalan ni Oscar De La sa larangan ng pagbo uh, pagboboxing eh. Dapat pa nga ba siyang sumabak ulit sa telon at uh, kung bakit uh, merong, pang, merong ibang uh, nagsasabi na he should stay retired. Dennis? Alam mo, Papa B, remember uh, the day na lumabas yung uh, uh, pag-reveal niya na afflicted siya with COVID-19. Oh? Nag-post ako, di ba? Sabi ko, mm, okay. that remains really good kay Oscar. Mm. May, may mga reaction na parang Okay ka lang Na COVID na nga eh, Tapos uh, good pa si God sa kanya mm. Actually uh, First of all You know Kahit na meron tayong COVID Ako If meron tayong friends na um, may COVID ito, I still feel positive Na mm. okay yan Kaya mo yan Malalampas mo yan Parang ganyan yung sakit Now ganito Sabi ko Bakit nagka-COVID You have to remember This fight is supposed to be A sanctioned fight Yes yung Sabihin hindi ito exhibition, yung parang nakikita natin kay Jake Paul, kay Floyd of course, nagkakabakbakan. But there is a win-loss uh, draw issue rito. And yes. ka, oh, taro. madagdag ko lang, oh. Ha Dennis. Ha? Sorry, madagdag ko lang. Mga kaibigan, ito si Vitor Belfort ay actually rehistrado po yan. As a boxer, meron na pong isang laban sa si Vitor Belfort. So tama nga yung sinasabi ni Dennis na kumbaga there is actually a record aspect to this as far as both fighters are concerned. Sige Dennis, tunay mo. Yes, hindi it nga kasi it's a sanctioned fight. Right? Mm -hmm. And syempre, um, De La Hoya will try to justify itong kanyang decision coming out of retirement after a 10-year hiatus. okay? Kaya mm -hmm. eh, sabi niya, syempre to sell this fight, and to justify it, I'm in shape. Sabi niya gano'n. Brad, middleweight ka eh. Actually, junior middleweight yung talaga regular uh, division mo, no? Uh, Itong fight against Vitor Belfort is uh, set at light heavyweight, you know? And, correct. you know, to say that you're in shape, uh, dapat at least middleweight ka, no? Yeah. 160. You're fighting at Above 175, sabi mo, you'll register at 175, ano? which is uh, the light heavyweight uh, uh, division. So, doon pala makikita mo, I don't think he's in shape, okay? That's one. Number two, remember months ago, uh, Papa B, mayroong isang boxing event, I think it was uh, PBC, na nag-viral si paring Oka. Dahil, mm. yari, nag, ano siya nag-analyst na... One pa term, lasing. Baka ma- baka ma-, baka ma, baka ma, <laughs> baka ma tayo eh, di ba? Bikini be, be, men. <laughs> di ba? Parang, parang uminumata ng uh, emperor ng so, coffee. Hindi, so, hindi. E oye, okay. oye, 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 magbabagit oy, oy, <laughs> ng mga brand, ha? Baka mayari tayo na kaibigan natin dyan. Pero siguro nga, <laughs> alam mo, alam mo, it, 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 tam, tama yung sinabi mo eh. Dahil, di ba, yung, yung pag-aanalisan nyo nung, nung labad, parang wala sa wisyo. So, Tek muna, Brad, alam mo ba, alam, naririnig mo ba sinasabi mo? <laughs> oh, parang, sabi ko, tika muna, baka nakasoktong yata ito. Eh. Baka -shock tong yata, tinirin nire. Hindi ano, natin alam. Are, are you hearing yourself? I don't know, pinanood niya yung sarili yan. But, you know, um, gusto ko sana sabihin, seriously. Pero we're serious, ha? <laughs> mm, <laughs> no, serious <laughs> na tayo. Kaya nabibro tayo. Oh. it's good for me na, ina, no, na, alam mo, if he loves the sport, Oscar De La Hoya, no? The more na dapat hindi siya lumaban because hmm. kung ma-disgrace siya, no? Ah, uh, memang hindi maganda sa kanya, no? Eh it's going to be an issue sa sport, no? Remember, no? Meron pa rin sector, no? Uh, of their society and of the entire world na gusto pa rin maban ang, ang sport na 'to. They do not consider it, it actually as yes, a sport. Yes, because they no? yeah, because they think it's very violent. Yes, ano. Mm. But uh, you know, marami naman mga studies na uh, mas lesser pa nga eh, no, yung accidents and death uh, dito mm. sa sport na to compared sa iba. But that's another uh, It's another uh, story altogether. Yeah, oh. dapat sa other <laughs> future episodes, ano. But in lang ano, if you love the sport, huwag mo nang isugal. Because kung uh, may mangyaring masama sa iyo, then binibigyan mo na ng bala yung mga ang gusto eh isara na ang sport mo, ang sport na mahal natin itong boxing. So, yun ano yung po? take ko rito, -i. Ako, on, on, my end, no, Dennis, ano? ang, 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 uh, ang sport the boxing ay, sabi mo nga, mahal na mahal sa atin. But in recent years, no, in recent years, at uh, napag-usapan na natin, napag-usapan na sa isa sa mga show natin nito, The rise of celebrity boxing has laid a foundation for a lot of retired fighters to to think about their legacies, to think about them missing the limelight, di ba? Na para sa kanila, teka, relevant pa ba ako sa mundo kasi hindi ako nakikita ng tao? Di ba? I'm in the background. Like in the case of Oscar De La Hoya, he's been doing a great job, frankly, with Golden Boy Promotions. You know, once you've tasted that celebrity, once you've tasted that popularity, means that talaga yeah, hirap akawalan eh. Kaya, yeah. siguro, Kaya siguro, uh, with the uh, with, with all of these celebrity fights featuring you know boxers of of uh, of renowned that have come back into the ring and then even if it's a a uh, exhibition bout, they've started to gain uh, gain back a sense of, of popularity and notoriety. Uh, which keeps them relevant in the eyes not only of the boxing public but of of the entire world as well and and they love that adulation eh di ba pag paghinahanga ka ng kanang tao lalong-lalo na for, for the new generation of fans di ba parang uh, gusto mong parating kang nandyan sa balita parating ka pinag-uusapan parating kang nakikilala eh lalong-lalo na there's a new generation now di ba there's a new generation and and for them maybe it's it's not a good thing on their part for this generation not not to know who they are, not to remember who they are because they belong to a different generation. So maybe, maybe in a sense, para sa kanya, teka, hindi, hindi, hindi pwede sa akin yun. Kailangan lahat ng henerasyon naaalala ako or nababalitaan ako. Kaya siguro, sa palagay niya, sa palagay niya, sige, nga, sugal tayo ulit, isa pang laban para you know more or less eh mapanatili ko yung tingkad ng pangalan ni Oscar De La Hoya well i, I think uh, si king oscar it's not about money it's about pride you know i've talked with uh, countless boxers isa lang sinasabi nila um ma mahirap talagang uh, iwan oh, ma pagka nanonood sila ng uh, boxing you know? nandun parati yung urge and, and i believe uh, such is the case para dito kay Oscar De La Hoya end of the day, I think uh, dapat siguro, and I hope and pray na isipin niya, yung kanya family, and yung, um, kumbaga, yung, yung masasabi about uh, sa sport na, again, sinasabi ko nga na mahal niya at mahal natin.